Hi guys, good evening, and this is your Carnage Queen again for another vlog about annulment case. Hindi pa rin tayo mag-iiba ng topic. It's about annulment case because I supposed to make a video for tomorrow, but since merong nagtanong sa akin and ang question niya is about psychologist. Paano nga ba tayo makakakuha ng psychologist? That's the question that, na-receive ko kanina. And psychologist, it depends. Pwede mo makuha yun from your attorney, which is naging psychologist na ni attorney sa former annulment case na na-file nila. Or it's either ikaw yung hahanap for yourself ng psychologist na mas malapit sa area mo. But in my case, meron akong friend na psychology graduate, and I asked her, baka pwede mo naman ako tulungan maghanap ng psychologist and for my annulment case. And she says, okay, I will call my professor and then I will give you details about it kapag pumayag siya. And then pumayag siya, si doctor, and then binigay sa akin ni Miss Customer yung aking details and also the doctor's messenger and cell phone number, so we connect. Of course, since this is an annulment case and private conversation needed, kailangan magkaroon ng appointment for me to go in his office, sa psychologist office, so that mapag-usapan natin kung ano nga ba yung dapat gawin when it comes to making a psychologist report. So paano ang gagawin sa psychologist? That's the second question ni customer. Anong kailangan natin gawin kay psychologist? Kay psychologist, since that is one of the witness na gagamitin natin for annulment case, ang kailangan gawin ni psychologist is gumawa ng report. And ang report na pagdadaanan mo is just that every time you meet him, magkakaroon kayo ng 3 to 4 meetings in a month. Pero it depends kung gaano kahaba yung gusto ni psychologist na matapos yung report. O depende kung gaano mo gusto na mapaaga na matapos yung report mo. There's some cases na urgent. For example, ang pre-trial mo is magiging next month, since today is January 9, and then ang kailangan mo is hearing mo is February 9. So, meron kong 1 month. Within 3 weeks, kailangan tapos nyo na yon. Ano ang pagdadaanan sa psychology report? Iba-ibang case. Meron siya na lalagay ka sa lie detector, yung lie detector na kakabitan ka ng cables, then question ka ni psychologist kung tama ba yung sinasabi mo, and then second, patutulugin ka niya, tapos tatanungin ka ng mga questions, may mga ganon. Or it's either bibigyan ka niya ng questionnaires at tatanungin doon, inakalagay doon, indicated yung saan mo nakilala si Mr., si asawa, saan mo nakilala. Let's use the word asawa kasi hindi natin alam kung magpapa-analyze babae or lalaki, okay? Saan ba mo nakilala, lahat ng pinagdaanan nyo right before kayo nagpakasal, and then lahat ng questions detailed, birthday niya, kailangan alam mo yon, birthday niya, saan siya nakatira, lahat, all details tungkol sa kanya, lahat ng ginagawa niya, may issue ba siya. So, yung questionnaires na sasagutin mo. And kailangan lahat yun, masagot mo ng within, kung ano yung tanong niya sa'yo, sagot ka agad. Hindi pwedeng mag-isip ka. Kasi hindi ka niya bibigyan ng time span para mag-isip. Kasi once na nag-isip ka, pwede mong dayain yung sagot mo. Unlike yung questionnaires mo na ngayon na kailangan sulat mo na siya, kailangan sagutin mo na siya, oral or written siya, kailangan masagot mo na siya ngayon. Walang isip-isip, walang second thought. Kailangan kung ano yung nasa isip mo, yung lumabas sa bibig mo. Para wala nang tanong. Kasi hindi natin pwedeng i-block yung utak natin na, kailangan ganito yung isagot ko. Yung parang meron ka pang naghihinder sa'yo kung ano yung sasagot mo na dapat itago mo kung ano yung ugali. Kailangan nga natin to. Since kailangan natin yung totoo dahil sa court mag-o-oath tayo na kailangan totoo lahat ng sasabihin natin.
Okay? So, yun ang tatanong sa'yo ni psychologist and then sasagutan mo siya, then ibibigay mo sa kanya. The next meeting nyo, meron ka ulit papel. Ang papel na yun is just like, it's very, very long questionnaires and it will ask you about your temper, about what makes you happy, about what depresses you, and then when you're depressed, what do you do? Lahat ng ganun, about feelings. Pag mainit ang ulo, anong ginagawa? Kapag happy ka, ano din ang ginagawa mo? Kumakanta ka ba? Gusto mo bang kumain? Or it's either naman meron naman kapag depressed ka ba, nagtutulog ka ba? Ayaw mo nang kausap? May mga ganong questions. So, iba-iba yung mga questions na lalabas din sa questionnaire kapag binigay yun sa'yo. Ang dami nun. It's about, as I record, siguro mga 200 to 300 questions siya. Ang dami talaga. As in, since psychologist report ang kakalabasan nito and questionnaire siya, ang daming questions na paulit-ulit, na binago lang ang questions para malaman kung talagang yung sagot mo is connected. Kung yun talaga ang dapat mong isagot dun sa question na yun. So, sa haba nun, at sa paulit-ulit nun, kailangan isa lang. Okay? And, na-realize ko siya, nagbasa muna ako ng first 1 to 15 questionnaires. The first question is just like, anong ginagawa mo pag mainit ang ulo mo? And the 15th question is, pag mainit ang ulo mo, anong ginagawa mo? You know, it's just like that. And since the report is English, it will make you parang ratan ng konti ng, bakit ganun? So, yun muna yung binasa ko. So that I will know kung ano nga yung gagawin. Kasi merong mga questionnaires na supposedly ang sagot mo yes, pero no kasi confusing. So dapat basahin mo muna siya, tingnan mo kung ano nga ba talaga yung mga dapat mong isagot sa kanya kasi makukonfuse ka talaga. Of all those 300 questions, hindi mo siya matatapos within 1 day lang. Talagang iisipin mo siya kasi papauwi siya sa'yo ni psychologist. Kailangan sagutin mo to within, bibigyan ka niya ng time span 2 to 3 days, 1 week. And then, meron pa sa huli nun. Yun ang pinakamahirap. Papagawain ka niya ng actually, isa-summarize mo kung ano yung nangyari sa pagsasama nyo. Saan kayo nagkakilala, unang date nyo. Kailangan ikwento mo yun. Hanggang nag-fail yung marriage mo, para ipaanal mo, ikukwento mo yun. Ang hirap, ang haba. It's just like, tapos alam mo ba, kulang na lang magdugo ang ilong mo kasi English siya lahat. Actually, hindi naman ako nahirapan. And, okay lang naman. But the difficult part is dun sa people o sa mga tao na hindi sila sanay magsulat ng English without using comma or period. Mahirap. Kasi ako, I can speak English as fast as I can. I can speak English without anything. And just go with the flow with the conversation. But the thing is, when I try to write English, it just so happened that I don't know how to use period, comma, or semicolon, or open and close parentheses, because it's more difficult to write English in a right grammar. Was where, past tense, present tense, that's the difficult part. But whenever we're talking about English, grammar is not so important because once you can use the sentence, it will be okay to use it just like as what I am using it right now. So, balik tayo dun sa question. Kasi ayoko ding magdugo yung ilong ko. No, I'm just kidding. So, pag nasagutan mo na lahat ng questionnaires na yun at natapos na, yun yung gagawin ni psychologist. Doon niya malalaman kung ano nga ba dapat ang ilagay niya sa psychologist report. Lahat nandoon, lahat about attitude mo and everything. So, in my case, yun lang yung nangyari. Hindi ako nag-lie detector at saka hindi niya ako pinatulog. Ang nangyari lang sa akin, since kailangan ko na ng report dahil magpi-pre-trial na ako, kailangan ma-submit namin ng psychologist report. Ang nangyari is questionnaires throughout ang ginawa namin. Every meeting namin, meron akong questionnaires. Meron akong questionnaires na sinagutan sa harap niya at meron din akong oral questions na sinagot ko sa harap niya. And then, meron din naman akong questionnaires na inuwi ko dahil hindi ko talaga matatapos just like the 200 to 300 questionnaires.
na sinagot ko siya for a week. But I told him I will be back after 3 days so that, we can finish it as early as possible. And then, natapos naman namin siya. And then, hindi kasi ibibigay ni psychologist yun hanggat hindi ka rin bayad. So, kailangan ma-accomplish mo yung payment mo right before niya ibigay sa'yo yung psychologist report. And don't forget, kapag sa psychologist, kumuha kayo ng psychologist report, importante ang CV niya, yung curriculum vitae. Ayan, talagang binaybay ko pa. Yung tinatawag nilang resume, pero sa kanila CV. Kailangan natin nun, kasi ipapasa natin yun sa court, hihingin din yun sa court, dahil isa yun sa mga requirements kasama ng psychologist report. Kasi, kailangan nilang makita kung si psychologist is talaga nga bang doktor. Second, meron ba siyang PRC ID, professional registration. How do you call that, ma? PRC? I'm not sure eh. What is PRC? Professional Regulation Commission. Hindi. Yeah, that's it. It's just like professional identification card. And then, I'm sorry for the delay kasi hindi ako sure. Basta alam ko PRC siya yung ID na ginagamit ng mga professional nurses and all for legalization ng kanilang identification nga, legalization na sila ay talagang certified na doktor or certified sila na nurse or PRC ang tawag. So, that is professional identification card. Okay, so, since si psychologist kasi na nakuha ko, meron siyang dalawang ID. Isa siyang psychometrician and second is isa siyang psychologist. Psychometrician is just like, ginagamit niya yung PRC na yun for teaching as a professor or instructor in a university or just like, pwede siyang mag-tutor. And then, psychologist is just like, meron siyang clinic that people go there just like, to check kung meron silang problema na na-abuse or meron silang trauma about things and then okay, magpapagamot sa kanya. So, meron siyang dalawang PRC. At natutuwa naman ako kasi yung nabigay sa aking psychologist is just like talagang on hand siya sa lahat ng sinabi niya sa akin and lahat ng mga nagawa namin tungkol sa report is napakabilis. Talagang napakabilis. Natapos namin yung report. Trinabaho ko talaga para mabayaran yon. And so, ang next, ang tanong, yung psychologist report. Ano ba lumalabas sa psychologist report? Yun yung mga tanong sa akin kanina eh, na kaya ako gumawa ng video ulit today. So, ano ang lumalabas sa psychologist report? Sa atin kasi, ang grounds natin sa annulment, iisa lang ang tinatanggap nila, that is incapacitated. Bakit nga ba lagi na lang incapacitated? Bakit yun na lang lagi? Psychological incapacitated. Parang ang sakit naman isipin na although hindi naman nag-work out yung marriage, parang gusto mong palabasin na lang na may problema si asawa para na lang matapos to. Actually, ang incapacitated kasi, ang issue about incapacitated is just like, hindi sinasabi na may mental illness siya. Hindi naman talaga sira ulo siya or kailangan dali na siya sa Mandaluyong na talagang meron na siyang problema sa pag-iisip. Hindi po ganun yon. Ang incapacitated is just like yung pakikitungo sa tao. Yung kung paano ka makisama sa tao. Ang report kasi na lumabas is just like sa report, pwedeng lumabas na ang incapacitated is si babae o pwede ang lalaki. Linawin natin yung incapacitated. It's just like kung paano yung pakitungo o pakisama niya sa isang tao is hindi sila nagkakasundo. So, yun lang. Yun lang yung rason. Hindi ko alam kung bakit hindi natin pwedeng gamitin sa annulment ang adultery na nakipagsipin siya sa iba o kumabit siya sa iba.
or manginginom siya, or malakas siyang maghilig, unlike sa divorce na ginagamit nila. Ang psychology, ang annulment sa Pilipinas, ang hinihingi lang nila is incapacitated, na masakit din sa dibdib kahit papano. Kasi kahit papano, may pinagsamahan naman kayo ni asawa. Hindi naman lahat ng pinagsamahan nyo ni asawa, pinagsawaan nyo lang. No, I'm just kidding. Hindi lahat ng pinagsamahan nyo ni asawa is bad. Okay, na-in love din kayo, nagsama din kayo, nag-enjoy din kayo together, meron din kayong good memories. So, parang ang sakit isipin na bakit incapacitated, bakit kailangan yung dalawa magsiraan for this annulment case. Pero wala tayong magagawa doon kasi ang tinatanggap lang ni court is ang pagiging psychological incapacitated. Kasi ang iniisip nila, kung nag-away lang yan, pwedeng pagbatiin. Kung meron lang konting hindi uniwaan, pwede naman pag-usapan. Nabugbog lang sandali, pwede namang hindi na ulitin. Yun yung nasa isip nila. So, yung psychological incapacitated is, ang nangyari, yung sa report ko lumabas sa akin, ganito. Since nagbigay nga ako ng information about sa akin. Ang naging issue, since si asawa ngayon ay may kinakasama na ngayon, ang nangyari, incapacitated siya sa akin. Okay? Incapacitated siya sa akin. Dahil meron na siya kinakasama ngayon sa kanya, capacitated siya na magkasama silang dalawa. Capable siya. Sa akin, incapable siya, nakasama ako. Hindi kami magkasundo, wala kaming pagkakasunduan. Kaya anong nangyari? Psychological incapacitated siya sa akin. Ang nangyari, since ako nga, gumagawa ako ng paraan para maging maayos yung relationship, and hindi niya maintindihan kahit i-explain ko sa kanya, naging incapacitated na rin ako. Okay? Kung meron kayong question regarding dito sa pagiging incapacitated na to, sa pagiging capable, question lang, comment down below or mag-question lang kayo when it comes to psychological incapacitated. Kasi anong nangyayari, yun lang naman yun Napakadaling issue. Hindi pagkakaunawaan. Pero bakit hindi nagkakaunawaan? Kasi meron din issue na hindi na kailangan ilabas, katulad ng kapag asawa mo ba, magkasama kayo, pwede mong isigaw. Rape, pwede ba yun? Oo, hindi allowed yun. Pero syempre, parang nakakahiya naman sa kapitbahay na sumigaw ka ng rape. Yun yung first. Second, pag binugbog ka ba niyan, pwede ka pumunta sa kapitbahay. Sasabihin mo, binubugbog ako ng asawa ko. Parang syempre, di ba, nakakahiya naman yun. Unlike yung iba na lang na lumalabas pa sa labas talaga na, huwag mo akong saktan. Pero syempre, di ba, parang kahihiyan na lang yung mga ganung bagay. Pero yun yung mga issues kung bakit nga ba magpapaanal ang isang tao. So, since incapacitated, merong hindi pinagkakaunawaan, yun yung nangyari sa akin. Incapacitated siya sa akin since ako, nagkaroon na ako ng temper. Dahil kahit anong i-explain mo sa kanya, hindi na maintindihan Magagalit ka na, sisigaw ka na, lahat na. So, sa pananakit niya, siguro hindi ka na rin talaga makakatagal. Gusto mo nang umayaw. So, that's the time na talagang umayaw ka na. Okay? So, that is the reason lang na kung bakit pwede magpaanal ang tao na wala tayong magagawa, pero kailangan mo na gamitin ang psychological incapacitated para lang makapaghiwalay o magkaroon ng annulment. And then, so that's it. Yun lang yung tanong nila sa akin. Paano kukuha ng psychologist? And second, anong gagawin kay psychologist? And third, ano nga ba ang kakalabasan ng report. So, it depends. Iba-iba. Merong incapacitated na talaga sila pareho. Meron namang isa lang ang incapacitated. Pero sa case ko, capacitated siya. Naging incapacitated ako. Bakit? Kasi, hindi ko na kinaya yung ugali. Hindi mo na kinaya yung, kung ano, yung akala mong kilala mo siya na hindi mo pala talaga siya kilala. Ganun yung nangyari. Kaya, ang advice ko doon sa mga tao, since pinag-uusapan natin ng doktor o psychologist, before kayo mag-asawa, since annulment din naman to, kilalanin nyo muna. Ultimo dumi ng kuko, kilalanin nyo. Kasi talagang mahirap yung darating ka sa point na sasabihin mo sa sarili mong, papaanal ako. Una, magastos. Pangalawa, talaga namang sayang sa oras. Ako sa 10 years na nangyari sa akin, nang hihinayang ako.
Kasi sayang. Kasi sa ngayon, hindi ka pwedeng makapagpundar, hindi ka pwedeng, marami kang hindi pwedeng magawa. Bakit? Kasi, ang annulment, kahit pinundar mo, hati kayo eh. Kailangan conjugal property, although hindi nyo naman talaga pareho pinaghirapan, ikaw lang talaga yung naghirap. So, wala ka magiging plano sa buhay mo, hanggang dito ka na lang. So, maganda, tapusin mo na yung annulment, kumuha ka na ng attorney, at eto nga, psychologist, para matapos mo na yung kailangan mong tapusin. And then, magagawa mo na yung mga dapat mong gawin sa buhay nyo. So, for now, yun yung mga reasons and ang mga reasons sa incapacitated, yun ang rason para kukuha ka rin ng witness for doctor sa psychology report, and yun yung witness na kailangan natin sa annulment case. So, paano nga ba kukuha ng doctor for annulment case? Again, it's up to you. Kung gusto mo yung ni-refer ni attorney, or kung gusto mo maghanap ka for yourself, or kung may kakilala ka na talagang sasabihin mo na may kredibilidad na psychologist, na talagang alam mo na hindi lang niya niretoke yung report mo, kailangan ko ano yung kinalabasan ng report mo is yun ikaw talaga. Yun yung hanapin nyo. So, fortunate lang ako kasi si psychologist, maganda yung kinalabasan ng report sa akin, at maganda rin yung usapan namin ni psychologist. Actually, he tried also to talk dun sa kay asawa. Sinendan niya ng mail, pero nag-return to sender. Siguro ayaw tanggapin ni asawa, siguro baliw talaga siya. Natakot siya sa doktor. No, I'm just kidding. Siguro ano lang, ayaw niya na makipag-usap. Ayaw niya siguro. Ayaw niya makiconnect. Ayaw niya makialam. That's it. Since I don't know what's going on there, dahil hindi na rin nga kami nag-uusap for almost 10 years now. That's nabubulol na ako. That's for now, guys. And magto-12 midnight na. And natutuwa ako dun sa nakausap ko na nagsabi sa akin, nakakatuwa naman si Carnage Queen kung magsalita siya 2020. It's really 2020, okay? It's just like silent T in English. So, today is January 10, 2020. Natutuwa sila sa 2020 ko. And, ang masasabi ko lang sa inyo, subscribe. And, kung gusto nyo pang may marinig tungkol sa annulment case at kung saan pang mga kalokohan ko. And second, comment down below kung meron kayong question regarding sa psychologically incapacitated. Next time, pag-uusapan natin, may nagtanong din sa akin kanina, what's the difference between annulment and divorce? Sama na rin natin ang legal separation. Pag-uusapan natin yan sa next video vlog natin. But for now, I would like to thank you all. Once again, this is your Carnage Queen. Subscribe, comment down below, and take life easy. Enjoy, guys. See you to my next vlog.